plano na po, iba na ako, awan man ka na kami. Hallelujah. Yung mga kapatid ko kami namin. Praise you, Lord. Pagyan mi, masadang madayan tayo ta ako. At dadaman ako, iba lasyo kita ako. Pagyan dano kasak, pagyan mi ako, makasan mi dirag saklitan. Pasungat, iba nung matawin ako. Basta kumamay ka na kwa, mami na lang. Nagyaman kami, tikin na yung pag mo, Diyos. Nagyaman kami, ako, baro, maninagyan, baro nga tawin, ako, ipagyan mi ako. Kitpatyan mi ako, wala ka manan ako. Pagtarap ko, tunggal may Praise. ako na rin kami, ako, kato. Ito dito'y ako, ipagtaingan ako. Awan man na rin tayo din ako. Damit ako, itiragsak tayo sa ako, kayang daaman. Tutuloy na kami, ako nga benisyonan ka na iwanan. Yes. Betan na kami. Hallelujah. May isang ayat, ako, tabnikikas tao. May Praise pagkita your mi, wonderful ako, name. tao, kitunggal may saka na kami, ako, iti palang ayat niya. Katagyaman kami, launay din ka, ang mami nila kita. Baru nga tawin ita ako, baru nga biyag, baru nga inanama ako, Hallelujah. patyan mi ako. Kasi ka ako, tikan kanayon nga tumulong kay mangkad ako. Yes, hallelujah. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, baby boy. Happy New Year, Lord. Happy New Year. Happy New Year, brother! Ayat ang tagat sa amin ni pamilya. Ayat mo pa na kami. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. New Year! Ang gwapo. May katidyayan. Ala po, maday dayaw ti apo, may kayon manganan kakapsat kin gayem. Baro nga tawunan, kat mangrugay kami matin nga mangan kada giti nga dumaduma nga makmakan dito kakapsat. Adda dagiti kung kana kayo nga ang kumay naganan no nya dagito yung nga klase iti makmakan kakapsat kin gayem. Oh, dagpidan manipod dito yung naman nga klase iti makan iratang alas 12 baro nga tawon. Oh, makaroni dito dagiti sandya nga yelo. So yaman kami kakapsat kinigayem ti panakadanon tayo kanan iti baro nga tawen, baro nga namnama, baro nga isipan, baro nga panagbiyak, ken baro nga panagserbe iti apo madaydayaw iti Dios kakapsat kinigayem. So yaman tayo kini apo Dios iti nagbaknang nga parabor ken bendisyon na tumunggal may sa kada tayo kakapsat. Kanadanon tayo manen iti makunkuna nga naggasat nga baro nga tawen. Ken tika kanayon nga pananganandingay panang bendisyon ti apo tumunggal may sa kada tayo kakapsat kinigayem. Ang runana ti salunat nga itident ti apo. Ti apo ti kanayon nga mang bendisyon kada tayo amin kakapsat kinigayem kang runana ti pamilya. Iti ayaten ti unay nga kapsat iti pamati brother Peter Lahib from Hawaii. So iti apo ti kan kanayon nga ay kinararag tumunggal may sa kada tayo naman pay nga panmanen. Iti adayo nga lugar. Ti apo ti mangkuyog ken mangbendisyon. Iti apo ti kan kanayon nga mangsalukob ken mangilisi ken kuana niya dakas ken pegat. Ti apo ti tumulong kada tayo amin. May baro nga tawen. Happy New Year kada kayo amin Luzon, Visayas and Mindanao. Nagragsak iti panagserbi ti apo. Nagragsak kami ditoy. Ilocos Norte. So ditoy yung San Nicolas. Shout out kada kayo tayo Isabela, Ilagan City, Isabela. Sister Mel Dattadio, Brother Ronnie. And tamatan kada kita in dita. Praise the name of the Lord. So, yaman kami ulit na kayo. Walang pinag-i-plant dito tayo. Ito kita dinner. Happy New Year! Anak ni Brother Peter Live. Dito na kapsat kinagayam. Oh. Dati man tayo Miss Universe May. Tibok na, Miss Universe May. Oh.
Hi! Oh, sexy oh. Ganda. Wala kayong Okay, thank you very much. Kalagayamin namin. Praise the name of the Lord.